Ito po yung office natin. Ayan, bumaba po tayo ngayon. Andun pa po yung iba. Ayan sa labas. Ayan, yung mga check ko guys, ayan. Ayan, dala-dala na nila lahat. Tignan nyo. May mga rep-rep din sila, oh. Dinala na. Kulang na lang kumot. Ayan, may fish tayo guys. Cute, diba? Ito yung upuan ko.